So ayan, good morning, it's me, Burntam again. Welcome back to my channel. Ayan guys, nag-ride ako. Tinry ko tong jelly helmet ko, no. So tatanggalin ko muna. So ayan, naiintriga ba kayo kung nasaan ako? Nasang lugar ako ngayon, guys? Medyo nai-stress kasi ako sa bahay, kaya pumunta ako dito sa bundok. Nandito ako sa taas ng bundok ngayon, no. Ayan, gamit ko yung jelly helmet, itong bagong jelly helmet ko. Tinry ko siya kasi gusto kong mag-ride, na-stress ako. Kaya yung hangin dito kasi sa Mapita Aguilar, sa may Daang Katutubo, very refreshing. Tapos tinry ko tong jelly helmet ko, napakagaan pala talaga siya, hindi ka mag-stiff neck, ang gaan siya. Tapos itong visor niya napakalinaw kahit na tinted po siya. Ayan, so tinry ko siya talaga guys, ang ganda, with my Yamaha Sol. Ayan, kakulay na kakulay niya, parehas ng graphics, parehas ng design. Ayan, jelly helmet, Italy crafted, Italy design, but made in China. Welcome to my channel. Sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, please mag-subscribe na kayo. Ayan, i-like nyo yung video na to, mag-comment kayo below para sa mga suggestion nyo. Tapos syempre, i-share nyo rin tong video na to. Ayan, napakaganda dito sa Daang Katutubo guys. Dito lang po to sa may Aguilar, Pangasinan. Pero sa ngayon pandemic pa, kaya medyo nililimit pa nila yung pumapasok. Maaring papasukin kayo or maaring hindi. So hindi ko po kayo ni-encourage na pumunta dito. So dapat mag-search muna kayo, magtanong kayo kung open pa po. Ngayon kasi pinayagan naman tayo sa checkpoint. Yan, so ang purpose ko rin kasi mag-refresh dito kasi nai-stress na po talaga ako sa dami ng problema sa patong pandemic na to. Ngayon pupunta ako doon sa may Daang Katutubo, magko-coffee ako doon. Yan, mag-isa lang ako guys. Ayan, so stay tuned, okay? Huwag kang maglilipat ng channel ka, stay tuned. Papakita ko sa inyo yung pagbabago, may pagbabago daw na ginawa ang Daang Katutubo. Napakaganda daw sa ngayon. Kung noon maganda na, mas maganda daw po ngayon. Subscribe na kayo. Sa mga subscriber ko dyan, maraming salamat po sa patuloy po na pagsuporta. Shoutout pala kay Sigma Motorsiklo, kay Ryan Tamundong, Clifford Operanya, and the rest of the guys, hindi ko na po mabanggit yung pangalan nyo po, no? Kay ano pala, Aqua Vision sa Milinggian, kay Mark Pagdanganan, maraming salamat din sa mga turo. So ayan guys, breakfast muna ako dito sa Daang Katutubo. Medyo nagutom tayo, kaya lang hindi na po siya breakfast, kaya brunch. Yan, may egg, lumpiang Shanghai, iced coffee, soft drinks, of course together with my jelly helmet. Shoutout pala kay Aldigs, kay Allen. Sayang guys, wala kayo dito mga bro. Kain muna tayo bago ko ipakita sa inyo yung vicinity ng Daang Katutubo'S Cafe, okay? Tara. Ayan guys, dito na po tayo sa Daang Katutubo. Ito po yung magandang venue nila dito. Ayan, tour ko po kayo. Ito yung mga bagong amenities nila ngayon. Ayan, very refreshing and relaxing. Nasa taas po tayo ng bundok. Ayan guys, punta na kayo dito sa Daang Katutubo. Hi sir. Ayan, yan. Hello po. Open na po tayo ngayon dito. Ayan, ang dami nilang bago, oh. Under renovation pa pero marami na rin nagbago. Mas maganda ngayon. Ayan, mas lalo siyang gumanda. Pwede kayong magano dito ng mga prenuptial. Ayan.
Ang dami na nagbago uli. Ayun yung pinagmamalaki nila na pwede kang mag-coffee sa taas, breakfast, dinner, lunch together with your friends, relatives, or of course family circle. At isang pinakamaganda dito, nasa taas ka ng bundok, very refreshing yung hangin, fresh na fresh talaga. Malayo ka sa usok, malayo ka sa toxic ng city. This place would relax your mind. Ayan. Ayan guys. So tinur ko na kayo. Tignan natin yung babang place. Guys, medyo ayos na tayo dahil pauwi na tayo. Ayan, natapos ko nang i-cover yung changes ng Daang Katutubo'S Cafe. Ayan, medyo magpa-pack up na ako. Ito na yung, buti nga hindi nila walang kumuha dito. Iniwanan ko po kasi ito, tapos itinor ko po kayo. Iniwanan ko tong helmet ko dito at ibang gamit. Wala naman pong kumuha, although maraming pumapasyal dito ng mga riders. So thumbs up, mabait yung mga tao dito guys. Kahit mag-iwan kayo ng mga valuable things nyo, walang mababawas, pati yung power bank ko. Shoutout pala sa grupo ko, sa R1 Pajero Group Offroaders, Group Auto Norte, Honda Squad Northside. Shoutout kay Marcos Carwa sa La Union, Ray de la Cruz, Sir Christian Mabasa. Ayan, sa ibang grupo pa, Sir Ed, Sunny, Ranat, nakalimutan ko ng iba. Ayan. So, pasyal na kayo dito guys. But make sure na papasukin kayo doon sa may checkpoint kasi nililimit pa po nila yung pumupunta dito ng mga visitors, local tourists. 40 to 50 persons lang po. Alam nyo na, pandemic ngayon. So, disclaim ko lang po, may checkpoint po tayo doon sa may baba, sa paanan. Yun, so, hopefully, kung payagan kayo, mas okay. Kung hindi kayo payagan, di sa ibang araw. Under GCQ pa kasi dito sa may Daang Katutubo. Sa Aguilar, Pangasinan. Okay? So, bago ko po tapusin yung video, please subscribe to my channel. I-share nyo itong video na to. Like nyo rin. Mag-comment kayo below for your suggestion. Okay? Tapos, hit nyo na rin yung bell para sa mga next videos ko. So, to God all be the glory. Burn Tam signing off. Bye-bye.